Hello guys, what's up, what's up? I'm here in Florida right now and today we are going to the Pookie. Ulit. Sana may ganitong kalaking subdivision din sa sa Las Vegas. Ganda kayo ng weather ngayon. Look at that. So sunny in Florida. Tsaka masyadong classy yung lugar niyo. Golf course area. Yung time na nag-golf ba tayo dito, saan yun banda? Yung unang punta ko dito. Doon sa aming area. Ang gaganda ng mga bahay dito, lalaki. Parang black tiles ba yan? Yung roof nila, parang black. Sabi nga ni Kiko Pangilinan, sana all. Sana all may ganito sa Las Vegas. Ganda tingnan mo, brown na brown ng at tsaka ang dami ng mga brand new houses na pinapatayo dito. Dati kasi parang lang to bakante lang, parang ganito lang siya, ganyan na dati. And that was like 2016. 5 years ago. I miss green kasi sa Las Vegas puro brown. Puro red. Wala namang alikabok, pero puro bato, puro red rock. That produces dust. Dito naman, dami ng puno that produces pollen. Di allergy. Dito ko yata unang nakuha yung allergy ko sa pollen di ba? Meron ka na niyan. Wala na akong allergy sa Pinas. Pagdating ko dito, ito po ang lugar nila dito sa Florida. Ang lugar ni Mackenzie Meadowcrest. Ayan. Mga bago yan, pinapatayo dyan. Tapos, ayan yung golf course. Ayan. Ito bago dati ito, yan. Ay, may frag. Ano yan? Tennis? Ito yung anong tawag natin dito? Hindi yung Skyview. Hindi yung lugar na to. Skyview. Hindi, itong office ba? Anong tawag nga dyan? Ano yan? Restaurant yan? Club. Yan. Club. Anong tawag doon? Club something? Clubhouse. Kumbaga sa subdivision natin sa Pinas, ito yung clubhouse. Yung andyan yung restaurant, andyan may office. Ayan. Skyview. Nag-ano kami dito. Nagtititan kami dyan. Ayan guys. Ito po ang lugar nila dito ni Mackenzie Meadowcrest sa Florida. Sa anong county kayo? Sa Citrus County. Citrus County. Kung merong Orange County, meron ding Citrus County. Yan nasa harap natin. Ayan. Ito ayan. Yung tawag dito. Bagong-bago yan. Ito. Dati yan golf course. Continuation ng golf course.
course, may bumili si Roberts. Ginawa niyang Roberts Ridge Drive. So ngayon dami ng mga houses yun. Ayan, ang ganda. Guys, ang ganda. Yun lang masasabi ko. Pero, itong mga ito, they produces pollen. If they produce pollen, they will catch you. Because catch me, I'm pollen. Pollen fast again. Yan guys. So guys, ito yung lugar kung saan nag-stay ako ng 1 month nung pagdating ko dito sa US. Ngayon, andito na naman ako for another month. Ayan guys. Ikot pa tayo. Ikot pa tayo. Sige. Oh. Akalain mo may kulay din pala yung mga halaman nila dito. Akala ko puro green lang. Oh, ayan guys. Oh, ayan. Actually, itong vlog na to is puro puno lang at kalsada makikita nyo. Siyempre nasa loob tayo naman. Yes. Maiba naman kasi ang mga vlog ko sa Vegas puro puro bato, puro bundok at puro brown. Ayan. So, ayan guys, ito mga bahay-bahay dito sa retirees dito. Terra Vista subdivision. Ayaw ko kung dito, subdivision ang tawag dito. Mostly na nakatira dito. Ayan. Mga retirees. So, yeah. Yung iba mga snowbirds na sinasabi. Yung so, mga migrants from other states. Pag sinasabing snowbirds, dito pag malamig sa lugar nila, pupunta sila dito sa Florida. Pag tapos na yung lamig dito sa Florida, balik naman sila ngayon sa Midwest. So, para mga swamp. Kasi ano lang, kung saan ang... lumalayo sila sa snow area. So, yan po ang description ng snowbird. Umiiwas sa lamig. So, makikita mo pag maraming snowbirds pag during pag nag-start na yung October hanggang March. So, parang ito yata yung mga unang parang kasi yung mga style ng bahay dito parang mga luma na. Siyempre mga more than 20 years old na to yung lugar na to. Dati kasi to farm yung ginawang subdivision. Ay, sa Pilipinas hindi pwede pag farm. Pag agricultural land, too bad. Payag lang ang pwede mong ilagay. Kung binili ng isang private owners ang lugar na yon, pwede. Siyempre, depende sa kanyo. So, ayan guys, sana nag-enjoy kayo sa aming house hunting. Actually, house shopping, window shopping. Hindi po kami mag-aakyat bahay. Tinitingnan na namin, tapos baka mamaya mapagkamalan tayo. Oh, yun, mukhang may balak tong umiikot-ikot na sasakyan na to Maraming mga umiikot-ikot. Ayan. So, hindi ko na alam kung nasaan na tayo. pero ito parang parang lumang area na to kasi tingnan mo yung kalsada niya medyo makipot tapos walang... Gano'n naman talaga dito na pag mga ganyan na ang... No, I mean sa itong sa part ng subdivision, parang ito yata yung pinakauna nilang Dito kami dati So this is Westford Villas. Yan guys. Ito bago to, ito. Yan, din yan. Ginagawa nilang yan yata yung kanina, no? Hindi, bago yan, Nash Crossing to May mga bagong ginawa nilang residential na naman yan. Dating golf course yun. Kasi bakante yun, laki na yun. Ginawa na nilang So, ayan guys. Kung gusto nyo mag-sightseeing sa mga puno at sa mga bahay-bahay,
stay tuned lang kayo dyan dahil huwag kayong mag-alala, hindi kayo madadapuan ng pollen. False reserve. So mayroon din dyan, dapat ang isa din dito. So ito panibago siguro to. Bago din yun. Panibago. Din, tapos ayan. ito, ayan. Yung briefing view. That's also new. Lalaki ng babahay nila. Malaki din naman yung bahay mo eh. Malaki para sa inyong dalawa. Dalawa lang kami. O, yan ang sinasabi kong ano sa'yo. Beauty salon. Diyan ako nag-exercise. Meron sa indoor pool. Yan. Yan ba yung yan ba? Ayan yun, kanina? Yes, yung tinuturo ko sa'yo. So, we are here already. So, guys, ito po ang loob ng Terra Vista dito sa Citrus County sa may Licanto, Florida. Norville Bryant Highway. So, ayan. Ayan guys, actually, ang lalaki ng mga bahay talaga. Ayan. Kumbaga sa atin eh. Sinasabi ni Manong Modelo na I hope ganito din ang mga retirees. So I mean dito sa lugar na to, lahat na pwedeng kumbaga yung mga retirees na maka-afford makabili ng bahay ng mga ganito. Sa Pilipinas, ang makaka-afford ng mga ganito is like mga politicians, businessmen, mga artista. Ayan. So dito kahit sino pwede mag-afford. Kung ka-afford ka, pwede. Ayan. So kumbaga ito ang parang Forbes Park nila. Kaso at least dito hindi ganun ka strict pumasok unlike sa Forbes Park. Strict to yan. No, I mean sa bagay meron ka namang passes or gate pass. Transponder ko sa taas. Ito ang ano niya, gate pass. So open lang kasi yan, pero may security yan, may camera dyan yan. Yeah. May camera dyan yan pag pumasok ka. No-open lang nila kasi maraming mga contractors na in and out dahil sa may ginagawang mga houses. So, ayan. Ayan o, camera o, yan. Yeah, may camera. Okay. So, lalabas tayo since na-sensor si Transcore. Ayan. Ayan na. So, yan na ang ating pag-ikot-ikot sa aming lugar. So, ayan guys, na-visit na natin ang Terra Vista. Ang place to be ng mga retirees. Actually, kahit di ka naman retire, kung afford mo, pwede. So, actually, ang lalaki ng mga bahay. Nakikita nyo naman sa video. At pag nasa loob ka, parang napaka-peaceful. Meron kang peace of mind. Oh, ganyan talaga guys ang lugar pa mga retired na yung mga tao sa loob. Yung mga nanirahan, mga retirees. So they want peace. Yeah, so they don't want traffic. They don't want wala ka masyadong nakikitang nagja-jogging. Meron ka nakikita nagwo-walking kasama yung dogs. Wala masyadong palaboy sa kalye. Although meron silang walkway or baka hindi pa oras ng paglalakad-lakad o paggagala-gala nila. So, ayun guys, sana nag-enjoy kayo sa aming munting Terra Vista tour dito sa Florida. And yun nga, wish ko sana may ganyang lugar din sa Las Vegas. Kaso, mahirap magkaroon ng ganyang ka-green na lugar doon. Kasi pagdating ng summer, ang green turns to brown. So sobrang init. So ayan guys, thank you for watching. Yun lang ang ating video for the day. Parang masyadong masami. Thank you very much.
Mackenzie Meadow Crest. Medyo blur ang camera dahil hindi yata napunasan ng cellphone ko. Actually, cellphone lang gamit ko guys kasi on the spot itong road trip. Road trip talaga yun. So, ayan guys, see you! Bye! Bye!